nandito naman po yung kumare. So ngayong araw, Mare, ay magluluto po tayo ng ating manok. Hablaan yung mga sister kung anong lutuin natin. Ito po ay hindi ko alam kung anong lutuin natin. Yan, nilagyan ko na po ng asin ng ating manok at himas-himasin para ating ito mahugasan. Yan po, tanggal-tanggalan natin, Mare, ng mga balat-balat. Kasi po, high cholesterol yan ang balat. Ay akin hunugasan po, mga palangga. Hugasan natin hanggat malinis talaga siya. Ay parang baho-baho ng ating manok ay matanggal. So yan nga, mga Mare, ay nagbalat-balat na po ako ng ating patatas. Binalat-balatan ko na po, mga sister. At pagkatapos itong ating isang pirasong karot, mga Mare, ay binalatan ko na. Follow by ating sibuyas at ng ating bawang. Ayan po, may natira pala akong bell pepper, Mare. Ayan po, tinabas-tabas ko ng ating patatas at ang ating carrots at ang lahat ng mga lamas, mga Mare. Ayan po ang sibuyas, slice ko na lang. At saka ang ating bawang po, mga palangga. Ayan, slice lang po, chop-chop lang natin. Yan, mga sister. Ayan po, at sa ating magic kawali na naman, lagyan natin ng mantika. Ayan po, lagay natin ang ating bawang at sibuyas. Ayan po, fry lang, mga palangga. Pagkatapos lagay na lang natin ang ating mga lamas na natira. Ayan po, ang ating patatas at ang ating carrots po, lagay ko na lang dyan. Fry lang yan. At syempre, mga Mare, lagay na din natin yan ang ating manok. Yan, pagkatapos yung lagay natin ang manok po na slice natin, lagay natin yan at takpan po. Ayan po. Ayan nga, Mare, tinakpan ko na siya, Mare.